Delusuanu aking lo kasingkong ko haragyan ang soy minulong Eldorado ngay chinang yan lepas Oleh. Hey, kini yang ruang hi Gen Z. Panglayaran ang ayang kalataran sangat suwayan na pangkuwakan ay unon kabuhay po'y chiniswan pincel renggon kasya ani lugurog sa tuwag na isu kanong jobul ini labay tarani palamun kitialo tirkri tayo tasu ingin mua tungkas sipasilo kedudule mampo lapad ang indero Panglay ka po ito. Panglayaran ang hayang kalataran sanat swayang pangkuwakan tayo unton buhay po'y chiniswan pincel renggon kasya ani turug sa tuwang tayo su kanong jobo